Tayo po lahat ay tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin pong minamahal na mangaral ating beloved elder, Brother June Amaro. Parapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved preacher, Jubin Ferrer. Tayo po ay magtaas sa ating mga kamay, mga minamahal. Upo na kinat mapagpalam namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa umaga ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa kalayaan na ikaw ay sama-sama pa namin mapapupurihan, pasalamatan sa mga kamanghang ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa paglangis mo sa bawat yugto ng panambahan, magmula po sa opening prayer, pag-iimsi, pag-awitan ng joyful at solemn songs, pagpapahayag ng mga buhay na patotoo sa iyong mga pinagpalang mga anak. Hallelujah. Ganoon po, salamat ng maraming mahal na Panginoon Jesus na hindi mo po ipinagkait na ipadama ang iyong matamis at banal na presensya sa mga awitin ng iyong beloved choir, mahal na Panginoon Jesus. At salamat ng maraming mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa iyong mga anak, hallelujah, sa pagbibigay ng may katapatan na ito po ay susi ng pagpapala. Mahal na Panginoon Jesus, kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo kay mahal na Panginoon Jesus na yung banal na dugo na umagos sa iyong krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon Jesus, sa ganang akin, wala akong magagawa, hindi ako karapat dapat na tumayo. Hallelujah, sa iyong banal na ubasan. Hallelujah. Hallelujah, ngunit pinarapat mo, mahal na Panginoon. Hallelujah, na ako'y tumayo at magdala ng mensahe. Hallelujah. Kahabagan mo po ako, mahal na Panginoon Jesus. Tulungan mo ako, hallelujah. Ikaw maglagay ng mga kataga sa aking puso't isipan at ikaw maglangis sa bawat sambitin ng aking mga labi. At sa unang panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, amin po sama-samang sinasaway ang lahat ng mga uri, hadlang, gawa ng diablo, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, glory to God. Sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At dobling pagrespeto sa ating beloved parents the Lord, sa ating atin din pong inaalala ang kanilang mga ginintoang aral at turo na iniwan ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at binabati ko rin po mga minamahal ang buong beloved Almeida family. Sa atin po mga beloved elders na nakasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nir at sa kanila pong bahal anak at Vice Nir, sa atin pong mga live webcast viewers, saan man kayong dako naroon ngayon mga minamahal, praise the Lord. At sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At higit sa lahat sa inyo po mga minamahal ko po kapatiran, baguhan, manunatihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At hallelujah, hindi na po talaga mapigilan mga minamahal. Hallelujah. Ang ating inihintay na ilang araw na lang mga minamahal, 19 days mga minamahal, ay sasapit na po ang Pasko. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya dapat mga minamahal, maging masaya tayo, hindi tayo malungkot. Dahil end of the year, mga minamahal, ito ang huling buwan sa taong ito. At tayo ay taos sa puso magpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na hanggang ngayon nandito tayo. Sama-sama pa natin siyang luwalhatiin, purihin, pasasalamatan sa mga kamanga-manga niya, ginawa niya sa ating buhay, mga minamahal, sa araw-araw na pag-iingat niya sa atin. Hallelujah. Sa bawat pagtulog natin sa gabi, nariyan yung
mahimbing tayong pinatulog nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Ginising pa niya tayo mga minamahal. Hallelujah. At taglay natin ang kalakasan. Yan ay pagpapala na nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag tayong manghinawa mga minamahal na ipalakpak ang ating mga kamay. Hallelujah. Isigaw ang praise the Lord. Dahil hallelujah, diyan sa mga pagpupuri na yan ay grabe po ang kapangyarihan. Hallelujah. Sabi ng ating, yan ang kabilin-bilinan na ating beloved parents in the Lord, na huwag tipirin, hallelujah, ang pagbigay, pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, dahil wala tayong ibang pinunta dito mga minamahal, kundi purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi tayo magtiis, hallelujah, magbiyahe ng malayo, may mga 40 o 50 kilometers na, hallelujah, bago darating dito sa ating pastoral. Nariyan yung iba na mahirap, hallelujah. Nandiyan yung iba, naglalakad, tapos pagdating dito, baliwala lang sa atin mga minamahal. Kaya tayo ay narito, hallelujah. Kung tao lang nag-udyok sa atin mga minamahal, hindi tayo magsakripisyo, hindi tayo dadalo. Bagkos, hallelujah, pasalamatan natin yan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya tayo ay narito, kaya tayo ay dumalo dahil inudyukan tayo ng mahal na Panginoon na dumalo ka sa banal na gawain. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Sa di na po natin na pagtatagal mga minamahal, hallelujah, ang ating tema sa umagang ito. Bakit ang pagpupuri mahalaga? Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God po. Hallelujah. Kindly po, hallelujah, pakibasa po, hallelujah, sa awit, ang kapitulo 145, ang versikulo po ay 1 hanggang 2. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng awit, kapitulo 145, ang talata po ay 1 hanggang 2. Ganito po ang sinasabi. Ibubunyi kita, Diyos ko, o Hari, at aking pupurihin ang pangalan mo magpakailan-kailan paman. Araw-araw ay pupurihin kita at aking pupurihin ang pangalan mo magpakailan-kailan paman. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa pagkabasa. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Kaya mga minamahal, ito ang rason bakit pinupuri natin ang ating dakilang Diyos. Dahil kailangan natin siya. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Lagi natin tandaan mga minamahal, wala po tayong magagawa kung wala ang ating mahal na Panginoon. Yan po ang lagi nating isipin mga minamahal, dahil kung sa sarili lang natin mga minamahal, wala po. Hindi po tayo magsaksis mga minamahal sa mga plano natin. Kaya kung nandyan parati ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ano man ang ating gagawin, ito po ay smooth at successful mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil sa Kanya tayo umaasa sa ating mga kalakasan sa araw-araw, sa ating mga trabaho, sa ating mga pagkain, sa tubig nating nainom, sa tubig nating nagagamit sa araw-araw, sa hangin na ating nalalanghap, at sa sikat ng araw, mga minamahal. Ganon din po sa lahat ng ating mga talinong mayroon tayo mga minamahal. Ito po ay nanggagaling sa ating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag na po tayong matulog mga minamahal, dahil alas 5 na po mga minamahal. Hallelujah. Mabuti na lang mayroon tayong pumasok sa ating isipan. Hallelujah, sa umagang ito. Hallelujah. Dahil ang pinag-uusapan natin dito, hallelujah, ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya, in short, mga minamahal, siya ang dahilan bakit po tayo ay nagpupuri. Hallelujah. Bakit tayo nabubuhay sa araw-araw? Dahil sa ating pinakamahal na Panginoon. Kaya, nararapat lang mga minamahal na siya ay ating pasalamatan. Kaso, hallelujah, ang nakakalungkot lang mga minamahal, yung ating ibang mga kababayan. Hallelujah.
na sila ay na-stress dahil sa kanilang mga problema, na lalo na yung problema dahil sa utang, karamdaman, na ang buong akala nila wala nang silbi ang buhay nila, mga minamahal. Hopeless. Kaya ang ginagawa ng iba, tumalon sa building, at yung iba, uminom ng lason, yung iba nagbigti, mga minamahal, naglagay ng tali, hallelujah, sa kanilang liig. Yan po, mga minamahal, ay napakalaking mali po yan, mga minamahal. Ang kitilin mo ang buhay dahil sa problema, dahil sa karamdaman. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal, na nakilala natin, hallelujah, si Kristo, tinanggap natin si Kristo, tinanggap natin ang bautismo sa tubig, sa pangalan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, at napakapalad po tayo, mga minamahal, na tayo po ay napabilang sa ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, na pinangunahan po na ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, hallelujah, na dating mga hopeless na ang ating mga buhay, mga minamahal, hallelujah, at ganon din, mga minamahal, na nasa bingat na ng kamatayan, hallelujah, yung iba sa atin. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na mayroon tayong mga parents in the Lord, hallelujah, na nagtuturo sa atin kung paano tayo magpupuri at paano natin paglingkuran ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Ang sabi na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, sa oras ng kagipitan, hallelujah, anuman ang ating problema, hallelujah, sikapin natin ang dumalo sa ating banal na gawain. Kung wala tayo sa ating banal na gawain, saan man tayo, nandun tayo sa ating mga tahanan, hallelujah. Yung iba, narinig natin, mga minamahal, na talagang kailangan na nila ang tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ni CCR, mga minamahal, hallelujah, kaya nating magpuri, magpasalamat, magsisi sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Humingi tayo ng tulong at habag, hallelujah. Kailangan magsisi, hallelujah, sa oras ng kigipitan, hallelujah, wala kang ibang gagawin. Ang sandata sa mga Kristiyanong iniwan ng ating beloved parents in the Lord. Iluhod mo ang iyong mga tuhod, itaas ang iyong mga kamay, ipikit ang iyong mga mata, magsisi ka, hallelujah, humingi ka ng tulong at habag sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kung tao sa puso, mga minamahal, hallelujah, yung ating pagsisisi na yan, isang tiyak na bagay na hindi tayo pahiya ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, dahil siya ay Diyos na mahabagin. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Napakapalad natin, mga minamahal, hallelujah. Dati-rati, nandiyan na tayo sa bingat ng kamatayan, hallelujah. Sa ating kapatid na nagkaroon ng bukol sa magkabila niyang breast, mga minamahal, na ating beloved sister Imelda Bigaong. Naka-schedule na, hallelujah, na operahan ang kanyang dalawang breast, mga minamahal, dahil mayroong bukol at nagkaroon na ng nana, niltimo isang tabo ng tubig. Hirap na niyang buhatin, mga minamahal, ni pagkilos sa gawaing bahay. Kung sa sanlibutan, hopeless na, mga minamahal, dahil positive na mayroong breast cancer, mga minamahal, ang ating kapatid. Ngunit, sabi ng doktor, i-schedule ang operasyon. Habang inaantay nila, mga minamahal, ang araw ng general check-up, at pagkatapos ng general check-up na yan, hallelujah, doon na isagawa ang operasyon. Ngunit ang ginawa ng ating mga kapatid, sinunod nila ang turo ng ating beloved parents in the Lord. Hallelujah, wala silang sawa na magpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yung tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, humingi ng tulong at habag sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang himala na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah, dumating na yung time, yung araw, yung pizza na siya ay hallelujah, bumalik na sa ospital para i-general laboratory, mga minamahal,
general check-up para operahan. Ngunit ang himala ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus na pa'y naglilingkuran sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah! Nagtaka ang doktor na imbis operahan ang ating kapatid. Bakit? Sabi ng doktor, nawala na yung bukol, nawala na yung nana sa kanyang breast. Siya ay pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya sa pagpupuri, hallelujah, huwag natin baliwalain na iyong abang lingkod noon, hallelujah, ayaw kong magpuri. Dumalo ako mga minamahal na basta physically present ako, ngunit mentally absent ako mga minamahal. Kaya baliwala lang sa akin, ngunit hallelujah, totoo pala mga minamahal, nakita na natin ang pruiba at ebidensya sa ating kapatid. Hallelujah, ngayon kasama na nating nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ilang taon nang nakalipas, siya ay pinagaling sa kanyang karamdamang breast cancer. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya hallelujah, kailangan natin mga minamahal ang pagpupuri na tao sa puso, hindi yung hallelujah, nagpupuri lang tayo mga minamahal na hanggang bibig lang mga minamahal. Kailangan nandito sa ating isip, nandito sa ating puso, mga minamahal, yung mga pagpupuri na yan. Hallelujah, hindi yung pumunta tayo dito na para tayong lutang. Sabi na pa ng ating beloved ordained preacher last Sunday sa kanyang preaching, dapat masaya tayo. Pero bakit para tayong may-ari ng shipping company na lumubog yung ating isang barko mga minamahal? Para tayong nakasakay ng eroplano na bumagsak yung eroplano. Bakit? Hallelujah. Malungkot tayo. Dapat masaya tayo mga minamahal dahil pinagpala tayo ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Dati-rati, bawat isa sa atin, hallelujah, mga problemado nandyan, hallelujah, yung mga karamdaman, hallelujah, patuloy na inuusig tulad ng ating isang kapatid, hallelujah, ating beloved sister Norma Binluan, mga minamahal. 1998 na diagnose siya mga minamahal na mayroon pong cancer sa matris mga minamahal. May taning na ang kanyang buhay. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil mayroon siyang hallelujah, kapatid sa laman, yung kanyang beloved ate na unang na-save sa ministeryong ito. Ang sabi niya, huwag kang magbukbok dyan, magbihis ka, sumama ka sa akin, hallelujah, dumalo ka sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil ang Diyos naming pinaglilingkuran doon, hallelujah, ay great physician. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil sa problemado ng ating mahal na kapatid, dahil maliliit pa yung kanyang mga anak, ayaw pa niyang mawala. Kaya pagdating niya dito mga minamahal, na ang inaasahan niya na hihiga siya. Ngunit pagdating niya dito, timing na nag-aawitan ng joyful, hallelujah, na pagpupuri ang ating mga beloved kapatiran, mga beloved choir, ang ginawa niya, imbis na humiga, siya rin ay, hallelujah, pumapalakpak at nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At pagkatapos na ating banal na gawain, formal niyang tinanggap si Kristo bilang Diyos at Hari ng kanyang buhay. Tinanggap niyang bautismo sa tubig, sa tulong at habag na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Year 1998, ngayon year 2025, patapos na ang year 2025. Buhay na buhay ang ating kapatid, 27 years nang iniingatan, hallelujah, pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Grabe, hallelujah, sari-sari, hallelujah, mga problema natin bago tayo na-save sa ministeryong ito. Ngunit ang nakakalungkot mga minamahal, habang tumatagal tayo, bakit ang bigat na ng ating kamay na pumapalakpak? Hindi naman tayo pipi. Kapag sumigaw dito sa pulpito ng praise the Lord, hindi na tayo makapag-praise the Lord mga minamahal. Kaya yun ang nakakalungkot mga minamahal. Hallelujah. Patapos na ang taong ito. Hallelujah. Bakit ang lungkot natin mga minamahal? Hallelujah. Araw-araw tayong pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Iniingatan tayo sa araw-araw. Hallelujah. Pinapakain tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw. Libreng hangin, libreng hallelujah, tubig na ating naiinom. Hallelujah. Iniingatan tayo sa mga sakuna. Pinagaling tayo sa ating mga karamdaman. Hallelujah. Binigyan tayo ng trabaho. Ngunit,
tamad pa rin tayong magpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dati-rati wala ka pang trabaho. Gusto mong pumasa, hallelujah. Ano man ang i-take mong exam. Grabe kainit mo mga minamahal. Ngunit, hallelujah, nagtagumpay ka, ano man ang tagumpay, hallelujah, hiningling mo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinagkaloob niya sa iyo. Bakit? Hallelujah. Ngayon, hindi ka na makapagpasalamat sa Kanya. Yung iba, hallelujah, umalis na. Mga minamahal, ang Diyos nating pinaglilingkuran ay si Losong Diyos. Lagi nating tandaan, hallelujah, yung trabahong pinagmamalaki mo ngayon, hallelujah, sa maraming kadahilanan mga minamahal, kapag, hallelujah, nagmamataas ka sa iyong sarili, sa maraming kaparaanan, yan ay babawiin niya ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi pananakot ito mga minamahal, dahil nangyari na mismo sa aking buhay. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Ang pinaka-the best mga minamahal, na magpupuri yung lagi mong bulay-bulayin ang kabutihan ng Diyos na ginawa sa ating buhay sa araw-araw. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Sa bawat isa sa atin mga minamahal, inuunawa natin yung bawat liriko sa awitin na ating inaawit mga minamahal. Isang tiyak na bagay, isa, dalawang awitin, pangatlong awitin, nandiyan tumutulo na ang luha, nadarama mo na ang presensya ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yan ang pagpupuri mga minamahal, hallelujah, kapag tao sa puso, hallelujah, ang ating pagpupuri para sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Mabilis mong madama ang kanyang matamis at banal na presensya mga minamahal. Huwag natin hayaan, hallelujah, na huwag natin madarama ang kanyang matamis at banal na presensya sa bawat, hallelujah, pagdalo natin sa ating banal na gawain. Hallelujah. Huwag mong ikahiya, hallelujah, sa iyong katabi. Hallelujah, sa iyong likuran, sa iyong unahan, pag humagulgol ka sa pag-iyak. Hallelujah. Bagkus pasalamatan mo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, na hallelujah, nadarama mo ang kanyang matamis at banal na presensya. Kung ikaw ay may problema, may karamdaman, anumang problemang mayroon ka, anumang kahilingang mayroon ka, hallelujah, huwag kang magmukmok sa tahanan. Sikapin mo, hallelujah, ihakbang ang iyong mga paa, sikapin mong dumalo bawat gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At pagdating mo dito, ibigay ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hindi yung, hallelujah, nakatayo ka lang, hallelujah, mayroong kumplito ka sa iyong paningin, mayroong kumplito ang iyong pagsalita, hallelujah, hindi yung, hallelujah, nagpuspusa na dito mga minamahal, hallelujah, ikaw nakatingin ka lang dyan. Huwag ganun mga minamahal, mayroong lyrics dito, kailangan magpuri ka, hallelujah. Kaya ipinurubay na ating pinakamahal na Panginoon Hesus na mayroon tayong mga screen dito, hallelujah, para sa pag-aawitan, hallelujah. Kung hindi mo alam ang lyrics, hallelujah, makasunod ka sa pag-aawit, hallelujah, upang maayos na mapagpurihan natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag mong sanayin mga minamahal, hallelujah, na nandito ka, hallelujah, nandyan yung lyrics na yan, hallelujah, hindi ka makasunod sa pag-awit dahil nakipagkwentuhan ka sa iyong katabi. Hindi ganun mga minamahal, walang pagpapala yan. Kapag yan ang ginagawa mo, hallelujah, lahat ng iyong kahilingan, walang katuparan yan mga minamahal. Ang gusto ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, kapag nandito tayo, hallelujah, iwasan muna natin yung paggamit natin ng cellphone kung hindi kailangan, mga minamahal. Hindi yung, hallelujah, cellphone na tayo sa bahay, pagdating dito, cellphone pa rin tayo ng cellphone, laro pa rin ng laro, mga minamahal. Grabe yan ang kabilin-bilinan ng, hallelujah, mga beloved children, ating beloved parents in the Lord, na kung hindi kailangan naghahawakan niyang cellphone sa oras ng gawain, iwasan natin yan mga minamahal. Hallelujah. Kailangan, hallelujah, yung ating paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hindi yung feel, mga minamahal, yung naramdaman lang natin. Kaya,
Pag pinairal mo yung feeling mo, mga minamahal, na dadalo ka, dadalo ka, mabuti kung hindi, okay lang. Hindi muna ako dadalo ngayon dahil may problema ako. Wala ako sa mood. Hindi ko feel talaga ang dumalo. Hindi ganun, mga minamahal. Kailangan yung willingness, hallelujah, ang Kristiyano, kapag ikaw ay tunay na Kristiyano, mga minamahal, hallelujah, kailangan yung willingness, mga minamahal, kailangan yung gusto mo, hallelujah, panghawakan mo yan na dumalo ka, hallelujah, dadalo ako upang mapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, sa lahat ng mga kabutihang ginawa niya sa aking buhay. Kailangan, mga minamahal, yung gusto, hindi yung naramdaman mo lang, mga minamahal. Dahil pag yung naramdaman mo lang na dumalo ka, praise the Lord. Kung hindi, praise the Lord din. Ayaw ng mahal na Panginoon na ganyan, mga minamahal. Kailangan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, yung tao sa pusong, hallelujah, kagustuhan mong dumalo, hallelujah, upang purihin mo siya, pasalamatan mo siya sa mga kamangha-mangha ginawa niya sa ating buhay. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At lagi nating ilagay sa ating puso't isipan na mananatili ang pag-ibig, hallelujah, bawat isa sa atin, mga minamahal, parati. Hallelujah, hindi yung magpataasan tayo ng pride dahil marunong na ako, marunong akong kumanta, marunong akong ano-ano pa, hindi. Ganon, mga minamahal, hallelujah. Sa pagpupuri, hallelujah, hindi kailangan dito, mga minamahal, na pagandahan ng boses dito, mga minamahal, kung ano yung kaya mo, yun lang. Basta yan ay nagmumula sa iyong kaibuturan, na iyong puso, mga minamahal. Hallelujah. Na pinupuri mo ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pinapalakpakan mo dahil pinapasalamatan mo siya, dahil kailangan natin siya. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At kindly po, pakibasa po sa Hebreo, ang kapitulo po ay 13, versikulo po ay 15. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga Hebreo, Kapitulo 13, ang talata po ay 15, ganito po nasasabi, sa pamamagitan nga niya ay maghandog tayong palagi ng hain ng pagpupuri sa Diyos. Sa makatuwid baga ay ang bunga ng mga labi na nagpapahayag ng kanyang pangalan. Amen. God bless po sa ating beloved Bible reader. Kailangan, mga minamahal, na maghandog tayo palagi ng pagpupuri sa mahal na Panginoon Hesus. Kahit na ano ang ating gagawin, pwede natin siyang purihin, mga minamahal. Hindi natin kailangan na, hallelujah, magsigawan tayo dyan sa kalsada para umawit ng papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kahit nasaan tayo, pwede nating purihin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nasa trabaho tayo, nasa opisina tayo, mga minamahal, saan man tayo, anong ginagawa natin, sa mga driver natin, mga minamahal, hallelujah, na katulad ko, pwede mong purihin ating pinakamahal na Panginoon Hesus kahit nasa isip mo. Hallelujah, huwag mong kaligtaan, huwag mong kalimutan, hallelujah, ang Diyos, hallelujah, na nagpala sa atin. Ako na lang, mga minamahal, hallelujah, kapag tinatanong ako dito na ating mga instrumentalist, yung ating mga nag-organ, kung anong key ang aking gagamitin, tumatawa lang ako, mga minamahal, dahil sa totoo lang, hallelujah, sa kahabagan lang na ating pinakamahal na Panginoon, sa unang panalangin ng ating mahal Pastor Estrada Almeida, hindi ko po talaga, hallelujah, inaasahan na makarating ako dito, makapagpaawit ako sa kahabagan lang na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil hindi ako marunong ng instrumento, hindi ko alam yung mga key na yan. Ginagawa ko noon, mga minamahal, hallelujah, habang nagtatrabaho ako doon sa ibang bansa, na halos 2,000 kilometro yung aming tinatakbo, mga minamahal, mag-isa lang kami, hallelujah, sa trailer truck naming minamaniho, mga minamahal. Wala akong ginawa, kundi, hallelujah, sunod-sunuran lang ako sa mga awiting papuri, hallelujah, na doon sa USB na aking dala-dala doon, mga minamahal, hallelujah. Ganito lang po ako, mga minamahal, kaya pasensya na po, hallelujah, kung halimbawa magtatawa man kayo, mga minamahal, sa akin, hallelujah, sinasabi ko na po sa inyo, mga minamahal, hallelujah, sa pagpupuri, natutunan ko lamang ang pagpupuri, mga minamahal, dahil, hallelujah, sa pagsabay-sabay ko lang sa awitin na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, nakikinig ako parati, kahit ngayon doon sa aming tahanan, mga minamahal, hallelujah,
Talaga pag binuksan ko yung aking radyo, mga minamahal, magmula madaling araw hanggang gabi, hallelujah, paulit-ulit lang yung pagpupuri. Sa paulit-ulit mong pakikinig, kapag ginagawa mo ito, hallelujah, matutunan mo mga minamahal ang pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kahit nasaan tayo, mga minamahal, sabi na ating beloved parents in the Lord, hallelujah, ang pagpupuri ay may kapangyarihan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag nating, hallelujah, gawing biro yan. Kanta-kanta lang yan. Pero hindi mo iniisip kapag iniintindi mo ang bawat liriko sa awitin na yan, ay pagpapala yan na naggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kapag nandito ka, huwag kang mahiya. Itaas mo ang iyong kamay. Hallelujah. Ikaway-kaway mo yan, mga minamahal. Hallelujah. Ipalakpak mo. Sumayaw, sayawan mo ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil galak na galak ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus kapag nakita ka na sincero at tao sa puso ang pagpupuri na inaalay mo sa Kanya. Dahil ay yan ang simbolo na pinapasalamatan mo ng tao sa puso ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng mga kamangha-manghang ginawa niya sa ating buhay. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kapag nagpupuri ka, may karamdaman ka, anumang problema mo, mga minamahal, wala kang kapayapaan sa puso't isipan, hallelujah. Anong uri ng mga problema? Magpuri ka, mamuhay ka ng may kabanalan, magbigay ka ng may katapatan, hallelujah, at mag-ayuno ka. Isang tiyak na bagay, hallelujah, galak na galak sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus at lahat ng iyong kahilingan, ito po ay pagkaloob sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kindly po, hallelujah, pakibasa po sa huling talata po at pakihanda na rin po ang ating mga beloved instrumentalist. Dito po sa Apokalipsis, Kapitulo 4, versikulo po ay 8 hanggang 11. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 4, ang talata po ay 8 hanggang 11. Amen, praise the Lord. At ang apat na nilalang na buhay na may 6 na papak, bawat isa sa kanila ay mga puno ng mata sa palibot at sa loob, at sila'y walang pahinga araw at gabi, na nagsasabi, Banal, banal, banal ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, na nabubuhay at nabubuhay at siyang darating. At pagka ang nilalang na buhay ay nagpupuri at nagpaparangal at nagpapasalamat sa nakaupo sa luklukan, doon sa nabubuhay magpakailan-kailanman. Ang 24 na matatanda na nagpapatira pa sa harapan ni Yaong nakaupo sa luklukan ay nagsamba doon sa nabubuhay magpakailan-kailanman at ilalagay ang kanilang putong sa harapan ng luklukan na nagsasabi, Marapat ka, O Panginoon naming Diyos, marapat ka, Panginoon namin at Diyos namin, na tumanggap ng kalwalhatian at kapurihan at ng kapangyarihan sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay at dahil sa iyong kalooban ay nangagsilitaw at nangalikha. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Bible reader. Kaya mga minamahal, dito pa lang sa lupa, pinag-practice lang tayo mga minamahal sa ating dakilang Diyos sa pagpupuri. Tinuruan tayo na ating beloved parents in the Lord na kailangan magpuri umaga, sa gabi, maging saan man tayo mga minamahal, kailangan ng pagpupuri para mapasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag natin kalimutan mga minamahal, hallelujah, ang pagpupuri na yan. Huwag nating pagtatawanan yung pagpupuri na yan upang hindi tayo mapalo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kailangan dito pa lang sa lupa, sabi na ating beloved parents in the Lord, i-practice na natin ang ating mga sarili na magpuri tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus upang lahat ng ating mga karamdaman, wala tayong kapayapaan sa ating puso't isipan,
Hallelujah, yung ating negosyong malapit ng kabangkaruta, mga minamahal. Ganon din po. Hallelujah. Nandiyan na tayo sa banig ng karamdaman. Hallelujah. Wala kang ibang gagawin, mga minamahal, kung di purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag kang tumawa, huwag mong pagtatawanan ang pagpupuri, mga minamahal. Kailangan ang pagpakumbaba, kailangan ang pagsisisi, kailangan mo ang tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, kung ang gawaing ito walang himala, kung ang Diyos dito hindi great provider, hindi great physician, hindi mananatili ang inyo abang lingkod dito, mga minamahal. Ilang beses na akong kamuntik na, hallelujah, na mamatay. Yung bata, hallelujah, na nahulog sa aking jeep. Hallelujah. Kahit na ganoon ako kaluko-luko, mga minamahal, nasave na ako sa ministeryong ito, ngunit ginawa ko pa rin sikan priority ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nabinta man yung aking jeep, mga minamahal, nabinta yung aking mga gamit, ngunit nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na ako'y humingi ng tulong at habag. Hallelujah. Then on arrival, nadideclare yung bata sa mga nurses at doktor. Hallelujah. Ngunit ako'y nagpakumbaba. Sabi ko, mahal na Panginoon, alam kong paalala mo na ito sa akin. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat na aking mga nagawang pagkukulang, pagkakasala. Mahabag ka sa akin, higit sa lahat sa bata, sa buhay ng bata, ibalik mo, mahal na Panginoon. Ipakita mo sa akin na ikaw ay Diyos mapaghimala, hallelujah, sa ministeryo ito. Ibalik mo ang buhay sa bata. Grabe po, mga minamahal, sino ba ang iyong lingkod? Hindi ako karapat-dapat, ngunit napakamahabagin ng ating Diyos kahit na tayo ay nagkukulang. Handa siya, hallelujah. Ano man ikaw, hallelujah, ang inyong nagawang kasalanan, pagkukulang, basta ikaw ay tao sa pusong manumbalik, magpakumbaba, ibaba yung pride mo, mga minamahal. Hallelujah. Ang Diyos nating pinaglilingkuran ay Diyos na mahabagin. Hallelujah. Binuhay niya ang batang namatay. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagkasakit ako ng diabetes, mga minamahal. Hallelujah. Lumabo na yung aking mata. Kung hindi Diyos na papaghimala ang ating pinaglilingkuran, hindi na ako makakita ngayon, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pinagaling yung aking karamdaman ng diabetes. Binalik niya yung linaw sa aking paningin. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Na COVID-19 ako, mga minamahal, na ang buong akala ko katapusan ko na. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na mamaalam na ako sa aking beloved wife noong panahon na yun. Ngunit totoo ang Diyos. Hallelujah. Habang naghihingalo ako, hallelujah, hindi ko nakalimutan, hallelujah, na purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Habang inaawit ko ang walang hanggang pasasalamat, hallelujah, unti-unti niyang binalik yung normal kong paghinga. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngayon, hallelujah, mag-aapat na taon na ako nakasama niyong nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. October 10, mga minamahal, nung nagkumpuni kami ng bubong dyan, nahulog ako. 10 feet yung aking nahulugan. Grabe po ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kahit ngayon na hindi pa ako, hallelujah, 100% talagang makapagbiyahe ng matagal dahil hindi ko po kaya ang tagtag, mga minamahal. Hallelujah, sa sasakyan. Yung kaliwa kong sakong nandyan pa ika-ika pa ako, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na ako'y kanyang pinagaling at hindi na ako inaalalayan na aking beloved wife na ibangon, itagilid, hallelujah,
Ngayon kahit papaano makalakad ako, alam niyo po habang nagpapaawit ako dito, masakit yung aking kaliwang sakong. Ngunit mga minamahal, hallelujah, pinipilit ko ang aking sariling tumayo. Hallelujah, pinipilit kong itinaas ang aking kamay upang purihin, pasalamatan natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Nung ako'y pina-x-ray na aking beloved wife, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na wala pong fracture yung aking spinal cord. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa haba na aking nahulugan dyan, mga minamahal. Hallelujah. Nung nadaplisan ko yung urukan ng akala ko, grabe po ang laki ng sugat ko dito sa aking kaliwang pigi, mga minamahal. Dahil nung inipo ko yung aking kaliwang pigi, mga minamahal, talagang, hallelujah, akala mo yung gulaman, hallelujah, yung dugo, hallelujah, na nahihipo ko dito sa aking kaliwang pigi. Kaya nung panahon na yon, dahil nag-stay yung aking beloved wife, ang sabi ko sa kanya, hallelujah, pakitingin mo yung aking kaliwang pigi kung malaki ba ang sugat. Ngunit sabi ng aking beloved wife, wala namang galos, wala ka ring sugat. Grabe kapag pala ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon kabuti ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sabi nga sa Jeremias 33, versikulo 3, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo at ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay at mahihirap na hindi mo nangangalaman. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya huwag kang mawala ng pag-asa, mga minamahal. Ano mang karamdamang mayroon ka, magpakainit kang maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ibigay mo ang 100% pananampalataya mo. Huwag kang matulog, hallelujah. Magpuri ka, hallelujah. Huwag kang patamad-tamad, hallelujah. Pag ginawa mo yan, hallelujah, hindi ka gagastos ng libo-libong halaga sa ospital. Gagawin mo lang dito, itaas mo ang iyong kamay, hallelujah, magpupuri ka, huwag kang parang pipi, hallelujah. Mayroong lyrics dito, sundan mo. Kung hindi mo alam ang liriko ng bawat awitin, purihin mo ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Palakpakan mo siya, huwag kang manghinawang sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, sumayaw ka, hallelujah. Purihin mo ng tao sa puso ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Isang tiyak na bagay, anumang karamdamang mayroon ka, hallelujah, kapag tao sa puso ang iyong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kung kami pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, yung may mga cancer, hallelujah, siguradong ikaw, pagagalingin ka rin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At akin na pong binibigay, hallelujah, ang altar call sa ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay, kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin
pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilan mo sa amin. Mga minamahal, kung ating babalikan, mga minamahal, ang buhay ni Haring David. Si Haring David, kapag kinukuha ng oso, yung kanyang mga alagang tupa, mga leon, hinahabol niya ito, mga minamahal. At kanyang pinapangahan, pinapatay niya sa kanyang suntok lamang, mga minamahal. Saan nanggagaling ang lakas ni Haring David, mga minamahal? Saan nanggagaling ang kapangyarihan ni Haring David? Sa ating pinakamamahal na Panginoon. Si Haring David 7 times kung magpuri sa ating dakilang Diyos. Kung tayo magpupuri, mga minamahal, itinuro sa atin ng ating pong dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Stradalmeda, maging sa mga oras na ito, kung sa ating puso manggagaling ang ating pagpupuri sa mahal na Pinoon, sa mga oras na ito mararamdaman natin ang matabis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Ang bansang Israel, napapalibutan ng maraming kaaway, mga minamahal. Anong kanilang ginawa? Sila'y nagpuri sa ating dakilang Diyos. Yung mga kaaway nakapalibot, sila mismo nagpatayan, mga minamahal. Kahit kung tayo magpupuri sa ating dakilang Diyos, lahat ng ating mga problema, mga pagsubok na pinagdaraanan, mga karamdaman na sa ating katawan, mga minamahal, papawiin niya ng ating dakilang Diyos. Makapangyarihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At siya Diyos na mahabagin. Sa mga oras na ito, kung tayo magsisisi, magpapakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Agad-agad, iginagawad ng mahal na Pinoon ang kanyang kapatawaran, mga minamahal. Sa iyo'y alay, aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilan mo sa amin.
po'y manalangin, mga minamahal. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, muli sa umagang ito, kaming lahat ay sama-sama dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami humihingi ng habag, Panginoon. Kami iyong patawarin sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala. Saan man kami nasumpungan, Panginoon, sa aming mga kahinanay, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan ng lis ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Aming patuloy na isinasamo, Panginoon. Panghawakan mo po kaming mainam, Panginoon. Dagdagan mo aming pananampalataya. Tulungan mo kami na aming maganap masunod ang iyong banal na kalooban sa ganang amin hindi po namin kaya, Panginoon. Palakarin mo po kami ayon sa iyong kalooban, Panginoon. Ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway, Panginoon. Sa pangkalatang dalangin na aming pong Dearly Beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Almeida, patuloy mo po kaming palakasin, Panginoon. I-provide lahat ng aming mga pangailangan habang kami naghihintay na yung muling pagbabalik, Panginoon. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong mga minamahal ang kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parte ng may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa lahat na mga demonyo ng karamdaman. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, cancer, leukemia, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, rheuma arthritis, kidney trouble, ulcer, cast out the mighty name of Jesus. Mga panlalamig, panlulupaypay, paghihina, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo at atin po munang ipalakpak yung ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tatalon po tayo, mga minamahal, 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. At para po sa ating